Ayan. Ay, nadinig sa, ala na nadinig sa akin. Puri ka man. Hello, kumare. Oh. Ana, kumusta? Ay, ayan. Kumare, ada kanya lagi tilisaan dito, hindi purok ni kumare. Well. Balik ko kumare, ti ko tantit to 250 ani. Ay boto si ate pa lang si Chong Ate pa lang puro. Well. Yan yung oras ngayon maalag yung kwarta. Sigurado mo lang tatay ta. Pasiguradong kumari ta no may baga dagiti karkaruba katatati pinagawa si kwarta. Adagaron kanya ano malistaan eh. Dagiti ni kong computer tatani What? Ada kanya. Uwin kumari hanggang madalaga. Hanga rumor dahi ti kumari, hanga may warranty sa bali. Ay na, ako kumari na baybay ko ang trabaho dahi ito yan. Ako pa iti sumsurog ito yung sa bali kumari dahi tapay lahat ng kandidato ti may magtati-kwarta. Ay na, hamo nga panunutan kumari. Hanga ko dagiti patitoy. Wala tang kumari kasi pa may aman eh. Kita tadamdama JSM. Narigato na puno ta tati mga matalang ini. Nagdado mga kandidato. Sipsiputan da dito eh. Kung kumari, sipsiputan da. Diyos ko, abi tupay nga pa nagwar ko ti arhuangan ti balay ka. At ti mangre-report ti bangir. When kumari, kasilatan kumari, kita ta JSM kita ta JSM sa taginawat ti Getty Porta. Sigurado mo aladay ta 3 mil kumare nga bayad ti botos. 3 mil. 3,000 pesos kumare sigurado pa nagdakang ng kwarta dito kumare. I won. Straight aja kumare, straight ka kandidato dyan, manipot senador party list nga pababa. Apay nga kasabasit sa kumare Abi ta 3 mil magbabayadan ti. Mabaling ako kumare. Asa ba si tibayad ti kandidato. Ay adapin na yun na ng mga bada. Ngayon nanda ka no. Maya man. Alingan kumare kita damdama alas 10 GSM. Next kanto dagi na mga inspire da. Ay surut-surutan da. Kuri di bangir kay giwara sa kanong kwartan. Sige kumare. Kita tangay kita. Sige kumare. Bye-bye.